Airdrop on the way. So mga paps, magpalit ako ngayon ng brake shoe ko sa likod, which is Faito. Mga paps, kapit na natin, tanggalin muna natin yung tabutso, then yung gulong nya. Alright mga paps, tanggalin natin yung lock ng pin. May dalawa siyang lock ng pin. Yan, madali na naman tanggalin na. Dapat may long loss ka lang, may pangsungkit ka lang. Then, tanggalin yung pin. Pin na yan, pag matanggal mo yan, matanggal mo na yung brake pad. So ito yung ating brake pad, Fundraising. Kulay blue siya. Ito yung sticker.
Yan mga paps, nalagay na natin yung dalawang brake pad. Yan, yung next natin nilagay natin yung pin. Tsaka ilagay natin yung lock nya, yung pin lock. Dalawa po yung pin lock, so huwag kalimutan, baka isa lang yung mabalik. Oops. O, kamayin lang natin. Pwede mo nang kamayin. Ayan, tapos na yung ating replacement ng brake shoe sa harap. Right. Palit o preno tayo. Preno? Oo. Para makapit. Disc brake naman yun, di ba? Disc brake, harap likod, pinalitan ko. Pwede. Parang sigurado. Oo. Ito, sasara ko? Sige. Hindi. Dapat, kaya pa? Ito yung stock natin. Medyo tuloy pa naman. So, reserve natin to. Kung may malayuan, pwede pa to. Madulas tong stock na brake. Madulas siya. Siya makapit. So nagpalit tayo ng sa harap. Sa harap natin, Fundraising. Then yung sa likod, Faito. Itong Faito 700. Itong Fundraising is 300. Alright, testing natin guys. Yes mga paps, napakakapit ng Faito sa likod ko. And then yung Fundraising sa harap, umiiyak yung gulong ko. And that's all for now guys. Thanks for watching. Ride safe sa ating lahat.